I'm moving up the street, ain't feeling my heartbeat no more, but I found my melody. I'll take one more please, yeah. So I grab my teeth, ain't want to keep receipt. I said I buried the old me 6 feet under, in case you wonder. 6 feet underground, my lips sealed won't make a sound. I told you once, I told you twice, where I left those words in a past life. I'm moving too slow, I'll pick it up with some blue smoke. Guess I dug me a hole, got what you need in a rock and roll. To rock and roll, I said 10 white lines, got me feeling inspired, got me widening my Magkano mga ganun malalaking order. Kesa mag-test sila ng 5-14 days. Parang water. Parang yung Yung free. Ito yung ano, gusto mo black. Pero 39. 39. Sige natin. Iba yung ano nila, material sa taas. Ganda, no? Mas maganda yung 39. Yung para kung ambakan. Oo. Tsaka iba yung Tsaka mas yung, niya. tsaka 39 versus 40. Although parang hindi siya black. Palagay ko. So, may bili na ako ng susi pero hindi naman nag-order. Hindi naman duwan. Kahit dyan siya. Ako nasa dyan. 8 yan? Hindi, Grabe lang. hindi masikip yung lapad. Hindi. Sakto lang. Hindi matrip yung white. Malinis. Bago na. Saan part? Yung pagkatapak mo? Pagkasot mo parang nakafit talaga. Saan siya pa? May nakita kasi siyang nagbebenta ng 39 din. Sa online. Sa IG ba yun? IG. Naka-sale sa Mother's Day. Hindi, Nike store. Nike website. Nike website. Naka-sale daw sa Mother's Day. Ano na lang, 2.8 na lang. Kaya nag-fit siya ngayon ng 39. Pegasus. Hindi yung almond. Ano yung order natin? Anong flavor? Garlic. With pink cheese. Cream cheese. Sinishake niya. Bakit? Nilagyan niya ang powder. Ano yung powder? Garlic powder. Tama pala, yung loob yung cream cheese.
Bango. Sobrang tao. Haba yan. Ako yun. Ako yun. Hindi ko kapon. Hindi na nag-message na siya. Ay, nagpapalibre. Hindi na sabihin na lang. Kumukuha siya.